Happy Halloween mga kamami! Today isi-share ko sa inyo itong ginawa kong Halloween mask para sa aming tatlo ng asawa at anak ko para na din ma-enjoy ng anak ko ang Halloween kahit pandemic. Sa mga kamami ko na interesado, just keep on watching. Happy Halloween!
Mga kamami, wala akong makitang tali or goma dito sa amin, kaya ang kinuha ko na lang is etong sa face mask namin. And mas madali naman siyang ilagay or ikabit. So off cam ko na lang din binutas yung sa bandang mata at ilong ng ating maskara. Ang ginamit ko nga palang pandikit dito sa ating string is glue gun para mas matibay siya at mas madaling matuyo. Sana nagustuhan niyo ang video natin today mga kamami. Please subscribe to my channel and i-click nyo na yung notification bell para updated kayo every time na may upload ako. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!